Hello, boss babes and bosses out there. So yeah, you probably know already kung anong topic ng video natin yan kasi nakita niyo sa thumbnail at saka sa title at saka sa description then if you really want to know what are the topics discussed on this video, just check the description box. But before we are going to dive in, matanong ko lang, isa ka din ba sa mga Instagram users na ginagamit lang yung Instagram pang flex sa mga kinakain natin, pang flex kung saan tayo nagbabakasyon, yung mga perfect filtered selfie? If yes, then huwag kayo mahiya. Kasi ganyan din ako. You can check out my personal Instagram here. Lahat yan, everything is just for my personal life. And you can also check out my business account here. Lahat dyan, mga work from home tips and lahat pang work from home. Yung ganun. It's okay lang if you are using your Instagram account that way because I also do. I just want you to know that Instagram can be a best platform for you to attract your dream clients, not just using your LinkedIn account or mga third-party platforms. Hindi lang yan. Pwede din kayong maka-attract ng clients using Instagram. So that's the topic that we are going to discuss right now. And I invited another boss babe and her name is Jal Galak. Previously, she's a full-time teacher, but right now she already shifted into a full-time freelancer and most of her clients are from Instagram. So I think that Jal can really be a big help to us and how we are going to optimize our Instagram account and what are the things that we need to post para maka-attract tayo ng dream clients and know what are the best practices when it comes to using hashtags and how to engage and yeah, just the overall strategy when it comes to Instagram marketing. But before we dive in, I would like to introduce myself first. I'm Susie and I create contents about work from home, productivity, self-development, and freelancing lifestyle. So if you like all those kind of topic, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button down below so that you'll get notified every time I upload a new video. Hi, Jel! How are you? Hi! Thank you pala ha sa pag-accept ng request ko na turuan kami and other aspiring newbie freelancers kung paano gamitin ang Instagram account, paano mag-create, and paano gawin siya na maka-attract ng clients para makakuha sila ng clients not just sa not just sa third-party platforms or usually, di ba, sa LinkedIn and Facebook groups, pero pwede din pala sa Instagram. So, we are excited to know about that. So, yeah, you can take the floor. Thank you din. Thank you din sa pag-invite sa akin. Okay, so hello everyone. My topic is how to market yourself as a freelancer on Instagram so you can stop relying on freelancing platforms. But just a disclaimer, I'm not saying that freelancing platforms are bad kasi dito din ako nagsimula, like most Filipino freelancers nagsimula ako sa online jobs, sa Upwork. So, eto na lang, as time went on sa aking freelancing journey, na-discover ko na lang talaga dito kung paano gamitin ang Instagram. Yeah, I'm Jel, a social media manager who specializes in helping coaches and creative entrepreneurs save time while getting visible to their ideal clients on Instagram. And then in April 2019, I left my teaching career to be a full-time freelancer. So I made the decision to add social media management, specifically Instagram management, to my services when I noticed that my current and potential clients want me to manage their accounts for them. And then that was when I realized the power of Instagram to serve as a place where I can market my services besides on freelancing platforms. So last year pinagsabay ko siya, and earlier this year freelancing platforms and Instagram, but mostly right now sa Instagram and then Facebook groups ako nagma-market ng aking services. So, today, we will talk about, first one is the pros and cons of Instagram marketing kasi hindi naman, like any other platforms, hindi lang naman puro maganda, meron ding konting negative. And then, second is anatomy of a converting Instagram bio. Ano bang dapat ilagay natin sa Instagram bio para mapansin ng mga potential client? And then, what to post to attract your dream clients? And then best practices for hashtags, engagement, and overall Instagram success. Yeah. Okay, so pros is that you will be seen as an authority in your niche. Kasi dito sa Instagram,
ang mindset kasi dito is that you're not just a freelancer, you are an entrepreneur, you are a business owner. Ganun yung nakikita kong mindset ng mga tao sa Instagram. And ginaya ko yon through my post. Nakita na akong authority in my niche na, ayan, na-invite na ako sa mga interviews, virtual summit, kasi nga nakikita nila yung mga post ko is nagbibigay ng value, hindi lang para sa mga client, sa mga potential client ko, kundi para din sa mga kapwa freelancer ko. And then, pros is that you can sign high ticket offer. So, dito kasi, hindi ko naman nilalahat, pero may mga client kasi sa mga Upwork, diba, sa mga OLJ na ang mindset kapag Filipino is $3 lang. Pero sa Instagram, may mga na-encounter ako na they don't care kahit na kung saan ka galing, kahit na third world country ka galing. As long as you can deliver, you have the skills, they will give you your salary talaga, yung rate na gusto mo. But the other day, actually, nagkaroon ako ng encounter kung saan may nag-DM sa akin. Sabi niya, I need a virtual assistant. You're from the Philippines, right? Edi sabi ko, yes. And then, sinabi ko na nga yung hourly rate ko. Tapos nagulat siya. Sabi niya, why would I hire you if I can get someone from the Philippines din naman na $3 US. So, may mamimit ka pa rin namang taong mga ganun sa Instagram. Totoo yan, sis. Yes. So, and then cons. Yes, ayun. It takes a longer time to convert someone to be a paying client. So, kasi pag nasa freelancing platforms tayo, yung mga client na nagpo-post ng job post doon is they are actively looking, 'di ba, for a freelancer na i-add nila sa business nila. Ngayon, sa Instagram, minsan you will follow them, they will follow you, tapos after a few months, tsaka nila marirealize pa lang na, wait, ang galing nito, parang kailangan ko to sa team ko. So, nangyari yan sa akin ngayon. May nag-message sa akin kagabi lang. And ilang buwan na kaming nag-i-interact sa isa't isa. Actually, hindi ko siya nakita na as a potential client. Mm-hmm. Pero kagabi lang, ni-reach out niya na ako kasi napansin niya na over the months, consistent ako sa mga value posts ko. Mm-hmm. So, ayun. Yun nga lang. So, medyo may katagalan. Kaya nung una, talagang pinagsabay ko yung Upwork, OLJ, tsaka tong Instagram. And then, you have to give value and build a relationship first. So, dito papasok nga yung mga posts mo sa IG na magbibigay ka muna ng mga tips, ng mga educational value, and then relationship first na hindi nasa utak mo na parang lahat ng mga pa-follow sa'yo sa Instagram is mga potential client. Kasi minsan, kapag ang nasa utak mo is sales agad, mararamdaman yun nung tao. So, parang baka layuan ka kasi ano ba to, parang pera agad yung habol sa akin ito. So, kailangan talaga na maging visible ka muna sa kanila, always, right? Para makuha nila yung trust. Yes. Kailangan talaga consistent ka. Kasi kung parang lulubog lilitaw ka, malilimutan ka nila. But kung consistent ka, lagi ka nilang nakikita sa feed nila. Correct. Yeah, so let's move on to the anatomy of an Instagram bio. Let's optimize your Instagram bio. So, yung Instagram bio, ito lang talaga siya. Pero sinama ko tong buong to. So, first is your username, which ito sa akin, Hello Gel Media. So, some tips is to keep it simple so people can easily remember it para mabilis maalala ng mga tao, 'di ba? Hello Gel Media. May nagtanong sa akin isang araw, bakit daw Hello Gel Media? Kasi pag hello parang approachable. Gusto ko bilang social media manager, parang mas maganda yung vibes na approachable. And then, if possible, have the same handles in all of your other social media accounts para isahan na lang mahanap ni client. So, kung gusto ka niyang hanapin sa kung may Facebook page ka, edi Hello Gel Media din yung sa Facebook page ko. Kung sa Twitter, ganun din. Para isahang hanapan na lang para consistent. And then, last one is to don't include numbers. Kasi pansin ko sa Instagram, pag may numbers yung username is, yun yung mga spammer. So, ayaw naman natin isipin yes. na, di ba? Next is your profile photo. Ito yan. So, kapag personal brand ka, personal brand pa din ako, use a high quality photo of yourself. So, kung nire-represent po naman isang agency or company, then use a high quality logo. Huwag yung parang mga blurred kasi
hindi masyadong professional tignan. And then make sure yung photo mo, ayan, smiling ka naman. Hindi mo naman kailangan magpa-photoshoot. Pero syempre, kung may budget naman, why not? Yun. Pansin ko din kasi is ang ginagamit ng mga Filipino freelancer is yung graduation photo nila sa mga sa Instagram account nila. So, para sa akin, parang mas okay na yung casual na photo. And then your name, which can be found here. So sa akin, Jel, tapos may line lang, social media manager. So use the term you would describe yourself, such as social media manager, virtual assistant, FB ads expert, copywriter, etc. Because the name section of your bio is searchable. So kapag pumunta ka sa explore page ng Instagram and then you type, kung wari ako si potential client, naghahanap ako ng virtual assistant, tatype ako dun sa explore page ng virtual assistant. So lalabas doon yung mga top accounts na may virtual assistant dito sa kanilang name. So dapat lagay mo din yun. And then include your actual name. Actually, nung dati kong dineliver tong topic na to, nilagay ko lang dyan, include your name if may space pa. Kaso nagkaroon ng update si Instagram parang last week lang na sa DMs mo hindi na username yung kita, yung pangalan mo na nakalagay dito. So dapat i-include mo na para hindi ma-confuse yung mga tao kung anong pangalan mo, kung sino ka sa mga kinakausap nila. That's a nice update. So bio, ito na yung pinaka-bio mo talaga. Include your I help statement. So yung I help statement ko is I help coaches and creatives with social media management so they can save time and get visible to dream clients. So ang formula dyan is I help plus who you help, kung sino yung ideal client mo. Ako, ideal client ko is coaches and creatives kasi sila na lang din talaga yung parang puro coaches na lang din talaga yung mga naging client ko. And then, ngayon, tsaka nagkaroon ako ng mga creative people as my clients. And then, what you do, kung ano yung ginagawa mo ba ako, social media management. And then, the transformation that you can provide. So, ako is they can save time and get visible to dream clients. So, ayun. And then, include a call to action or CTA and a link to work with you or contact you. So, ito, call to action ko dito, nung Black Lives Matters kasi, nung na-screenshot ko. Pero, pag yung mga normal na araw, katulad ngayon, pinalitan ko na siya, is may freebie. Yung freebie ko noon is yung free monthly content ideas, tas ini-email ko sa kanila yun para nurture ko din sila sa email, para hindi lang sa Instagram, para pagbukas na ng email, hello, nandito pa din ako. So ayun, o kaya you can include here work with me, lagay mo dito work with me, and then a link to a Google form kung saan kukunin mo yung mga information nila para bago kayo mag-discovery call or mag-interview, ready ka sa mga itatanong mo. So, ayun lang yun. Pag sinabi kong discovery call, lang yun? Interview. Meeting. So, yung highlights, ang pwede mong ilagay dyan is yung services mo, diba? So, ako, social media manager, content creation, engagement, monthly report of analytics, and then testimonials ng mga dati mong naging client. So, ang ginagawa ko, kahit hindi yung formal na testimonial lang kahit lang siya, yung nag-thank you si client sa akin, ilagay mo siya sa story mo and then i-save mo agad sa highlights mo para kapag may potential client na nag-land sa profile mo is makikita niya, okay, so may experience na pala siya, tapos parang according to her other client, okay din naman yung work niya. And then yung results, so depende yung, sa akin kasi results as a social media manager, so kailangan ko magpakita dito ng mga analytics part, diba? So pinapakita ko dyan kung anong mga na-achieve ko sa sarili kong account. Kahit sarili mong account, okay lang maglagay ng results kasi na-achieve mo pa rin naman yon. And then sa client mo, so kahit na wala ka pang client, pwede ka namang maglagay. So parang etong testimonials at results, parang ito yung portfolio mo, tapos isi-save mo lang dito sa highlights para forever siyang nandyan. Yeah. And then educational content. So ang ginagawa ko dito,
nag-IG story ako, parang mini training siya. And then, save ko dito. So, yan, nakikita nyo dito yung aking pagmumukha. Yung mini training ko sa hashtags, sa IG tips, ayun. And then, put a highlight cover to have a cohesive look to it. So, ayan. May highlight cover talaga yung sa akin. Kaso kakadagdag ko lang nitong dalawa last week. Kaya hindi ko pa nadadagdagan. So, lagyan nyo na lang para magandang tingnan. So, eto na nga. What to post on Instagram. So, ang goal mo dapat pag mag-post ka is that they will get to know, like, and trust you. So, how will you deliver those content? So, no, is you can post something about yourself. Katulad ko, every once in a while, kapag nadadagdagan ako ng mga 200 to 300 followers, gagawa uli ako ng parang reintroduction. Kasi syempre, may mga bago tayong followers, hindi ka pa naman nila kilala. Then, parang sa reintroduction post ko lang, parang mga favorite favorite TV shows, mga ganun, mga fun facts about yourself. And then, post something that they will get to like you. So, ang ginagawa ko dito for people to like me is that, be yourself na lang din. Kasi if you pretend to be someone else, lalong-lalo na sa social media, you can attract the wrong people, you can attract the wrong clients if you pretend to be someone else. So ako, pinapakita ko yung mga naging past na travel ko. Tapos napansin ko sa mga naging clients ko now is din sila, mga nagta-travel din sila. So, just by putting yourself out there, kung ano ka talaga sa real life, ma-attract mo pa yung mga dream clients na kapareho mo din pala ng hobby, ng mga ginagawa sa buhay. So, ayun. And Instagram stories is a powerful tool for this. So, ako nag-i-Instagram stories ako, I make it a habit to at least put out 2 to 3 Instagram stories na mini trainings o kaya parang chika-chika lang. So, 50% na educational content. Pag educational is kung anong mga tips mo in Instagram or Facebook ads, kung ano yung area of expertise mo. And then 50% your personal life. And then last one, I think is the most important one. Syempre, for people to hire you, they should trust you. So you can gain their trust kapag ikaw ay nagpo-post na ng mga educational content. So ako, social media manager, tapos ang expertise ko ay Instagram. So continuously ako nagpo-post ng mga Instagram tips, latest trends. And then, I also share para maging ko yung trust nila yung mga testimonial ng mga client ko. Kahit nga yung mga simpleng messages lang nila. Para makikita ng mga tao na, okay, parang alam naman talaga niya yung ginagawa niya. So, I get messages like that from potential clients na, yeah, I think I want to hire you because you seem to know what you're doing. So, ayun, kompletuhin mo na lang yan. Know, like, and trust sa iyong para yan yung mga i-post mo sa Instagram. And then also pag magpo-post ka ng mga picture, you can post your selfies, okay naman yon. Your travels, kung may mga travel photos ka, mas okay yon. And then stock photos like this, okay din naman. May mga makukuhanan ka naman ng ganito, Unsplash, Ivory Mix. So ito, nakuha ko to sa Ivory Mix. So pag wala ka ng mga post talaga, kuha ka ng mga ganito as long as maganda pa rin naman sa mata and pasok sa style mo. Parang naggawa ka ng branding kit, no, sis? Yes, exactly. Dapat yung mga dress na makuha is nasa loob din ng branding style mo, di ba? Marami kang mga alam na mga sis, na mga free websites na pwede silang makakuha ng mga pictures. Oo. So, ang naaalala ko ngayon is Canva. Meron sa Canva, mga free. Tapos may paid din sila. Ivorymix.com. So, sa Ivorymix, they will send you monthly. Free din yon. Pero ako, meron na akong membership sa kanila. Kasi okay din eh. Nagagamit ko din kasi para sa clients ko. How much? $175 ata. 1 year. 1 year. For 1 year na yan. Oh, not bad. Okay na siya for 1 year. Tapos, tapos may mga workshop din siya talaga. So, hindi lang photos makukuha mo. Workshop like mga ano?
Instagram, Pinterest, marketing your business, business plan, everything. Best practices for engagement. So, sa engagement, pinakamahalaga to sa Instagram kasi if you don't engage, hindi ka magiging visible sa Instagram clients. So, first is to reply to comments on your post since it shows that you're active. Bago ako mag-post uli ng bagong picture, kailangan na replyan ko muna most of the comments dun sa previous post ko. So, ayun, minsan naman talaga may mga comment na wala ka nang masabi. So, like mo na lang din. Pero yung iba, replyan mo na lang din. And then, engage with ideal clients by leaving genuine comments and DMs. So, merong iba kasi mga freelancer, nagtatrive sila sa cold pitching. Nagiging successful pa rin sila sa cold pitching. Ako, I tried it before, hindi nag-work sa akin. Maybe because yung understanding ko din sa cold pitching is hindi maganda. So, ang ginagawa ko lang talaga is genuine comments lang. Kung ano yung post nila, babasahin ko yon. And then, kung ano yung thoughts ko, i-comment ko. And then, sa DMs, hindi yung DM na, hey, do you need a social media manager? Hindi yung ganon. Kung wari, pupunta ako sa isang bagong account na hindi ko pa na-follow. So, kapag nag-scroll ako, nakita ko, parang pwede siyang maging ideal client. So, ang gagawin ko is, pa-follow ko sila, and then, leave comments. And then, kapag may Instagram story sila, papanoorin ko. And then, pag may nakita ako na feel kong replyan, magre-reply ako para hindi siya cringy. Parang, hindi naman iisipin ng tao na pera agad yung hinahanap, like sales agad, na gusto niya ata, hired agad siya. So, ayun. Kaya babalik tayo dun sa sinabi ko nung una na you have to build relationship first. No to generic comments like, awesome post, love this, etc. Great. Yung mga ganyan na comment lang na parang di naman binasa, nakakainis. So, nakaka-turn off naman. Kahit scan, basta nakuha mo yung pinaka-gist nung caption niya. And then, ayun, leave ka ng thoughts mo. Minsan talaga wala ka nang masabi kasi mapapansin mo din na ang dami na rin comments dun sa post niya. Pag wala ka na masabi, wag mo na lang din pilitin, 'di ba? And then truly give value nga sa post. So kung mapapansin mo yung post niya and she's looking for help na edi ibigay mo, kung may alam ka, ibigay mo sa kanya, or kahit just give sympathy if she's going through something, 'di ba? Mm-hmm. So katulad nito ni Social Crazy. Ito ang comment niya sa post ko. Purpose content is necessary. Not everyone will be watching your vlog, but they may read your blog article or view your infographic. Great post. So kung mapapansin niyo si Social Crazy, parang social media manager din siya, 'di ba? So okay din 'yon. Okay din yung mag-comment ka sa parang mga competition mo sa Instagram. Wag mo na lang isipin na competition mo sila, kasi pag inisip mo parang maano ka, bakit ko bibigyan ng engagement tong taong to, competition ko to, di ba? Hindi, kasi actually this is a great way to market yourself in a non-cringy way, non-sleazy way. Kasi yung ako, ang ginagawa ko is magko-comment din ako sa mga kapwa ko social media manager na para din ma-boost yung engagement sa kanila, kasi tayo din naman yung nandito, 'di ba? Tayo din yung magtulungan. So, best practices for hashtags. So, hashtags is to use up to 30 hashtags. Ang ginagawa ko, between 20 to 30 hashtags ang nilalagay ko. And then, avoid large hashtags since your posts will just get buried. So dapat ba kapag 5 million yung hashtags, edi ang daming gumagamit no, dapat yun din na gamitin ko? No, because ayun nga, ibig sabihin madaming nagpo-post sa hashtags na yun. Pag nag-post ka, a few seconds, wala, nasa ilalim na agad yung post mo. Unless na lang talaga kung yung account mo mala Selena Gomez, na mala Kylie Jenner na famous, magi-stay yun sa top. And then use hashtags that describe what you do. So kung anong ginagawa mo, hashtag virtual assistant, hashtag virtual assistant for hire. May recent post ako dito
if you want after this, mas detailed. And then your services. So, ako ang services ko, Instagram engagement. So, hahanap ako ng mga hashtags na related doon. And then your offer. So, and then hashtags that your ideal clients use. So, ang ideal client ko, diba, is coaches. So, gagamit ako ng mga hashtags na gamit ng coaches. And meron kasi ibang nagtatanong na parang hindi ba spammy yon? Parang social media manager ako, pero ang ginagamit kong mga hashtag is pang mga coach. Hindi naman. Basta paghaluin mo sila. Like yung hashtag na describe what you do and your services, ihalo mo dun sa ideal clients na pang hashtag din. And then overall, best practices for Instagram is to follow the authorities in your industry. So kung virtual assistant ka, search mo dun sa explore page, virtual assistant. Usually naman yung mga nasa tuktok na lalabas, yun yung madami ng mga followers, yun yung mga industry leader na madami na silang alam, sila na yung mga naging coaches from being a virtual assistant to a coach. And then connect with other people. So ito nga, mahalaga yung connections. Just don't think because someone is doing what you also do is competition mo na agad sila. No, pwede kayong magtulungan kasi minsan, di ba, baka siya is madami na siyang client kasi hindi niya na kaya, baka ibigay niya sa'yo, di ba? Yung mga ganong bagay ba. And also because freelancing can be lonely. So, hindi tayo kasi katulad ng iba na nasa company, na may kausap lagi, or kung ngayon kahit na nasa bahay pa din, at least may mga regular Zoom meetings sila. So ayun, okay din naman na mag-build ng mga friendship dito. So give yourself time na gumawa ng content, ng mga posts. Don't beat yourself up kapag hindi agad siya perfect. Just post and always show up kasi mapapractice ka din naman doon. So ayun, be yourself, don't pretend to be someone else kasi if you just show yourself, you will attract clients and friends who will help you. And then just start, don't overthink it, just start. So what you can do after this, you can create your Instagram account and then have fun. Remember to have fun. This is not supposed to be stressful for you. So ayun, remember to have fun. And you can have fun kapag lalo na kapag nagkaroon ka ng mga friends dito. That's all. So connect with me. Makipag-usap kayo sa akin sa Instagram, Facebook, LinkedIn, and my website na under construction pa. Yes, I will put all your links then sa description, sis. Thank you so much for that. Ang rami kong mga takeaways sa mga sinabi mo. First, I like what you have said na you have to build a relationship first sa mga audience mo. Hindi ka dapat directly nagpipitch sa mga services. Parang you scare them away instead of makukuha mo sila as a client, right? And you put value first. Dapat always ka munang mag-provide ng value, mga tips sa kanila, para madali kang makakuha ng trust from them. Tama. Sabi mo pa nga kanina na matagal na kayong nagchat-chat, matagal na kayong nagtitinteract with each other, pero after a few months pa lang niya na-realize na kailangan ka niya. Diba? And yeah, I like everything you have said. And meron lang akong mga questions kasi merong nag-post sa akin or nag-comment sa YouTube video ko about, sabi niya, why pa daw mag-need to create business? Kasi ang sabi ko doon, nag-suggest ako na create another account for your business. Hindi lang business mo at saka yung personal mo, kung pwede magkaiba. Tapos sabi niya, bakit pa daw kailangan dalawa? So, kasi for my take lang sa akin lang to, na meron kasing mga followers mo in personal life or mga friends mo in personal life na hindi naman interested sa work mo or sa yung mga Kaya, mas okay na iba yung business mo at saka yung personal para din makagawa ka din ng branding sa account mo talaga. So, sa'yo, ano yung take mo dyan? Akin talaga, gawa nga talaga ng panibagong account kasi
yung mga existing followers mo sa personal account mo is friends mo, family. And tayo, 'di ba, ang clients naman natin is foreigners, 'di ba? Mostly ang clients natin foreigners. And you also mentioned earlier about the freebies na pag like ngayon, normal days na wala kang yung nilalagay mo na call to action is yung freebies mo. Needed ba talaga magkaroon ng freebies? And ano yung mga sample for freebies? Oo. So, pag nag-i-start ka, wag mo munang isipin yon. So, ako ang ginawa ko lang siya nung nagkaroon ako ng client, nung napatunayan ko na pwedeng maging profitable sa Instagram. Tsaka na ako gumawa ng freebies ko. So, example ng mga freebies. So, ako, social media manager, yung content calendar ko nga. Nakikita ko din sa ibang social media manager, Instagram bio checklist. So, yung parang ginawa ko dito, pero in a simpler format, pwede nyo rin gawin yon. And then, pag virtual assistant ka, checklist ng mga tools, productivity tools, di ba? So, ayun. May isa akong kilala, copywriter siya. Ang checklist naman niya is about me page ng mga website. How to write your about me page. Oo. So, ayun. Isip ka nung mga pwede mong ibigay na value in a simple way. And then, search ka din kung anong mga ginagawa ng mga ibang tao sa industry mo. Anong platform mo na ginagamit mo for your freebies? Ang ginagamit ko is Flowdesk as my email marketing platform. Flowdesk. So, siya yung magka-capture ng email, sis, right? Kung gumagawa ka ba ng na nakikita ko din sa mga stories mo, maganda din yung mga layout sa mga stories mo. Meron ka bang mga apps na ginagamit? Sa stories, wala. Yung mga filters lang sa Instagram. Yung mga filters na naka-embed na sa Instagram. Para maganda naman ang mukha. Tapos, diba, pag mag-i-Instagram story pala kayo, kuwari, mini training, lagyan nyo lagi ng caption kasi may mga ibang tao na hindi nanonood ng Instagram story na walang sound. So, mas okay pag may caption. Nakakapagod nga lang talaga mag-type. Kung sa Instagram, ano yung scheduler na ginagamit mo? Application? Oo. So, nag-start ako sa Facebook Creator Studio. Free lang yon, unlike others na may limit, diba? Pero ngayon, ang ginagamit ko mostly for my clients later. Kasi, ang ganda lang niya, ang linis lang niya. Ang later ba is may bayad? May free siya and then may bayad. Pwede ko bang pwede ko ma-share yung screen ko, sis? I-check mo lang yung Instagram ko. For sure, nakita mo yung Instagram ko na kasi. So, ito yung Instagram ko, sis. Ano yung feeling mo na kailangan ko ng improvements on my Instagram? Actually, tatlo tong Instagram account ko. May personal, may for my as a freelancer talaga, at saka sa yung binibuild ko na agency. So, itong ito yung sa agency ko, it's really more on hindi lang ako nito ngayon, nagma-manage. May pina-manage ako ngayon nito. And nag-revamp kami. Before kasi Red kasi talaga yung branding ko, Red for my agency. But right now, gusto ko siyang i-same na lang for my personal na pink. So, ang gusto kong i-comment yung photo mo, sis. Gusto ko yung parang digital drawing ata to, sis. Tama ba? Gusto ko yung mo talaga, beautiful face. Ayun, gusto ko talaga. Ganon, para ma-feel agad nila. Okay naman kasi nilink mo din yung mga iba mong account, yung call to action din, work from home videos. O kaya pwede learn how to work from home. Parang inuutosan mo sila, ito ang gawin mo. Tapos pansin ko itong sa unang post mo, yung latest. Sa caption, parang mo siya, sis, break up mo yung paragraphs para mas madaling mabasa. Kasi nakakaano tong sa Instagram. Kasi kailangan ko pa siyang idaan sa Planoly para mahati-hati ko yung mahati-hati ko yung text.
Nakakainis nga minsan. Kahit ako din minsan ang ganda. Tapos pag pinost, Mhm. ang syonget na. Sa later, pansin ko, hindi ganon. Kaya nagustuhan ko siya. Mm. Yung mga ano ko sis, hashtags ko, dapat ba kasali siya sa post or pwedeng nasa comment lang siya na section? Ako sa post ko sinama kasi maganda kapag nasa post, yung pag the moment na na-publish siya, lalabas na agad siya sa hashtags. Minsan kasi ako, dati sa comment ko din nilalagay, kaso nalilimutan ko. So, ilang seconds na, ilang minutes na yung lumipas, tsaka ko palang ilalagay yung hashtag, hindi na siya lalabas dun sa recent unless na lang talaga kung yung pa din yung pinaka-recent. Kasi may mga hashtag na maliliit lang, konti lang yung nagpo-post. So, meron pa ba or yun yung mga necessary ko na mga ipang change? Gusto ko rin mag-post ka ng like katulad nitong may snow, yung mga parang personal stuff. Tapos, oo, yung mga little adventures mo. Pero yung caption naman is pwede pa rin related to freelancing. Pero okay naman kasi sa Instagram stories lagi kang nagpo-post ng mga yung mga trabaho mo, ano bang ginagawa mo sa clients mo. Yes, sa stories na lang ako ng mga behind the scenes. Pero alam mo sisi, hindi ko din gusto siya i-delete. Gusto ko na ganyan lang para makita ko yung progress ko sa Instagram ko. Uy, parang mas okay ako dito. Wag nyo nang i-delete. Pwede nyo namang i-archive, pero para sa huwag nyo na i-delete para makita din ng client nyo yung progress nyo. Dati ganito lang siya. Ngayon, bongga na. So, yeah. Thank you so much, sis. Meron pa ba akong hindi ko na din sure kung ano yung mga ko talaga dito. Parang naguguluhan din ako. I have to check na din sa mga highlights ko ano yung pwede ko ma-delete. Kasi ang dami na talaga. Kung ano yung nagre-reflect sa'yo ngayon. Yun na lang yung ko. Okay, yeah. So, I think that's that for now, sis. And thank you so much for sharing your knowledge to us. Have a great night. Bye! So hopefully you learned a lot from Jal Galag's tips and strategies on how you are going to use and optimize your Instagram account. But guys, I would like you to know that hindi niya lang yan maa-apply sa own Instagram account niya. You can also apply all the strategies, lahat ng mga tips na sinabi ni Sis Jel sa Instagram account ng client niyo. So that is very, very helpful na. So guys, don't forget to connect with Jel here sa baba. Ilalagay ko lahat ng link sa description box. And please apply that to your Instagram account as well. So as usual, before I'm going to end this video, I'll be showing with you the work of my boss babes and bosses inside my group. Please check this out. If you like to be part of our family, just research I'm Ready to Boss Up by Brooksui, and also don't forget to follow me on my Instagram account and my Facebook page. So yeah, and don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the bell button down below so that you'll get notified every time I upload a new video. Kasi ang next video natin is about how to create a content puzzle on your Instagram account. So if you're interested to that, subscribe!